Monday. Pasok na naman ako, pero bago ko pumasok, kikita kami ng kaibigan ko kasi nag-online siya. Ngayon sa akin siya kumukuha ng items. Pa isa-isa, dalawa, nagtsatsaga din siya. Yan, malapit lang siya dito sa area ko, kaya bago ako pumasok sa trabaho, ihatid ko muna sa kanya. Ito yung mga kinuha niya sa akin. Kahit na konti lang ang kikitain, tsagaan ko na lang din. Yan guys. Paninda niya rin. Tsaga din niya katulad. Lagi siya kumukuha. Ngayon may anak siya. Hindi siya makapunta sa akin. Pinipm lang niya. Nag-order siya sa akin. Tapos pag hinahatid ko sa kanto para iwas hassle din, at saka yung anak niya walang mag-alaga, sa sideline siya panggatas. Wala kami pinagkaiba, kaya anong pwedeng paraan yung magtutulungan kami dalawa. Ito magkano ang puhunan, ang laki ng puhunan niya, magkano lang din ang tubo, magkano lang din ang ko sa kanya interest, kasi siyempre paninda niya rin. Ako basta kunti lang. Meron akong sideline panggatas din. Kaya nagtitiis lang din kami dalawa. Kaya see you guys, magkita kami dyan sa daan. Gawin ako sa make up ko. Guys, dito ako sa gas station, naghihintay. Kasama. Wala pa yung kausap ko. Nakamotor lang yun. Dito kami mag-meet up. Ito na siguro, nakailaw siya. Tama, layo-layo niya. City. Gasolinahan. Walang katao-tao. Tahimik. Yan. Nakailaw pa. Ang layo-layo, naka-warning ka na. Sabi ko, iba-vlog ko yung friend ko eh. Ito na kami. TS. Magkano yan? Wala sa ko. Hindi ko na bilangin. Check mo na lang. Tapos ito. Hindi mo dalahin kapalit. Ay, parang. Okay na. Layo, balik natin sa tinanggalingan. Thank you. Magkano supli mo? Wait lang. Tuklapin mo itong yun yung nangyari. Oo. Pero magkano lang kita namin dito? Oh, no! 50 lang. Diyos ka, Maria. Ba't siya nagbubusina? Galit pa. Mga tao talaga nag-vlog yung kalsada eh. Oh, thank you ha. Ingat lang. Bye-bye. Tapos na kami sis. Guys, tapos na kami nag-meet up. Kana lang tubo na kayo doon. Is diretso na ako pasok. Tapos yung items na yon, hindi ko binayaran ng yon. Hindi ko pa binayaran doon sa supplier ko. Pagkadating, saka ko babayaran. Ganun lang ang tiwala niya sa akin. Kasi walang pang gastukas. Laway lang. Pagkahatid sa akin yan.
Si Raulo, pinupuri na nga eh. Ako kasi Raulo. Artista ka naman ah. Laking lupa pa dito, no? May manggahan. May usok na yun. Maraming usok na yun. Wala naman ako interest na dito. May balak dito yung mga establishment. Hi guys, dito na ako sa pwesto. Kararating ko. Good morning, Lisa. Hi guys, positive. Kahit linggo ngayon. Ito na, babalik ko na yung bayad dun sa cellphone na bininta ko na dun sa friend ko. Ganun lang, hiramin yung unit, pagbalik bayaran. Kaya na lang, wala kaming interest. Tiwala lang yung friend ko sa akin. Kaya thank you. Hintay na naman kami ng maghapon ganito. Kaya everyday ganito na lang. Tanggapin na lang natin. Basta magpasalamat tayo kung anong mayroong dumarating na grasya. Okay guys. See you mamaya. A few inches later. So, yun guys. Tapos na naman na maghapon. See you ulit bukas. Thank you. Salamat tayo kay Lord. Hindi tayo pinababayaan. Yeah, thank you pa rin. Happy pa rin tayo. Ano yun, sir? Kipad, sir. Try ka, sir. Uwian na namin. Tapos na naman yung maghapon namin. Yan lang. Bye, guys. See you sa next na video ko. Sana nagustuhan nyo. Mga kapatid. Mga friendship ko dyan. Bye, guys. See you.